Hello guys! Today, gagawa po tayo ng red velvet cupcakes. So, ito po yung mga kailangan natin. 1 1/4 cups all-purpose flour or harina. Sasalain lang po natin para matanggal yung mga buo-buo. Sunod po ay ang cocoa powder or chocolate powder. 2 tablespoon cocoa powder. So, sasalain din po natin siya. Next, we have 1/2 teaspoon baking powder and 1/2 teaspoon baking soda. So, kailangan din natin ng 1/4 cups melted butter. And 1 piece egg, isang itlog, then 3/4 cups white sugar, kailangan din po natin ng 1 cup all-purpose cream, any brand po na desired or prepared nyo pong gamitin. And then, 1 tablespoon vinegar or isang kutsarang suka. And lastly po yung 2 tablespoon food coloring, red food coloring po. Kapag nailagay na po natin lahat ng ingredients, so imimix na po natin siya. Kapag natapos na po natin siyang haluin, ita-transfer na o ilalagay na po natin siya sa ating baking pan. So, bali, ang ginamit ko pong baking pan is yung for cupcakes. So, kung ano po yung gusto nyo or available yung baking pan, so yun po yung gamitin nyo. Pwede naman po siya. So, gumamit din po ako ng ice cream scooper para po maging same size po yung kalalabasan ng mga cupcakes natin. So, pagkatapos po natin ilagay sa baking pan, so, ibibake na po natin siya ng 25 to 30 minutes. After po ng 30 minutes, ito na po yung naging resulta ng ating cupcakes.